yun mga Aji, kakatapos lang natin mag-pointing. So gusto kong paita sa inyo yung gagamitin natin mga gagamba, no? Tignan nyo na lang muna. So yung iba dito mga pang vlog, yung iba papadala natin sa Manila kasi yun yung gagamitin natin. So tignan nyo na lang kung gaano kaganda yung mga gagamba, no? Tapos again, gusto kong i-promote to, no? Yung laban namin ni Kadagit. So sa Thursday na yun, so 4 to 5 PM. So magi-start yun, salang yun ng 30 pataas, no? So kung 20 fights kami hanggang 50 yun. So again, kung gusto nyo dumoble pera nyo, so alam nyo na yung gagawin nyo. Sa mga supporter ni Kadagit dyan, pumusta kayo ng solid kay Kadagit para mas marami kaming dadalihin sa inyo. So ito, pakita ko yung gagamba sa inyo, no? Medyo naduling ako dito, dami kong inasikasong gagamba. So tignan nyo to. So papakita ko na sa inyo yung mga pinointingan natin ngayong araw. So tignan nyo na lang kung gaano ka-quality ng mga gagamba, no? Ayan, no? Ganyan sila kadami. So wala kaming internet ngayon, may signal jammer dito, may mga official siguro na dumaan. So ito yung pagbablogin natin. So off color versus ito, yung mga light color natin, yung mga brown, yellow, medyo pulahin, orange yan. So yan yung itsura nyan. Ito yung mga kalaban. So grabe yung titigas din ng mga kalaban, no? Kita kakapal. So kinang alaw, tapos titigas pa, oh. Pero hindi, magmamatch-match din yan sila. So hanapan natin ka-match dito yan, kasi ito matitigas din naman to. Ayun, no? Mahaba din naman. So alam niyo naman yung laruan ng dilaw, no? Kumbaga sa manok yan mga Aji, ito talisay, no? Mabilis siya gumalaw o sinimbalang. Ito naman yung mga red rooster yan. So yung link ko ng SI sa mga manok mga Aji nandyan din. So sa gagamba naman yung salpukan nakapost dyan. So yan yun, pang-vlog natin. Ito yung mga super. So hindi ko alam, pakapadala ko sa Manila to. So ito yung gagamitin, no? So yan. So alam nyo naman gaano kahaba itong mga to, lalo ng tatlo na yan. Tapos ito yung mga pang-vlog natin. So ayan yung mga pang-vlog natin, abangan nyo yan. So grabe ang solid na mga gagamba na to. Ang hahaba niya, na yung paa niya, no? Leg days 24/7 mga Aji. Leg days yan. So medyo mas manipis sa paa to. Ito pero hindi, makapal din yan, itim lang talaga, no? Pero ito talaga sobrang kapal na ito. Malaki na kasi to. So nag-aagaw pa OS yan ang datingan niya. Going OS yung haba niya, no? Extended. So ito naman matigas talaga to, malalaking gagamba. So ito nasa pa-jumbo na to. So same na ito. Medyo mas maliit lang na unti to, no? Kasi ito mga good size to. So yan. Eh may malalaki pa akong gagamba nandun. So hindi ko na andito yung pang puncher ko to. So yun, may mga umitlog dyan na walang pangil yan. Ito yung malalaking gagamba nandito. So pasulyapin ko na lang kayo, no? Gaano kalalaki din yung gagamba nandito. Ayan, no? So ganyan kalalaki yung gagamba na nandyan. So yan, ganyan kalalaki yung gagamba na nandito. Ayan, no? Ang haba, grabe kalalaki ito mga Aji. Ang lalaking kaha nito, ha. Ito yung daliri na lang natin. So ang lalaking gagamba nyan. Ang dali, saan ba yung ayan, no? Basta andyan mga Aji. Yun ang tabi na natin to. Grabe, gagandang gagamba. Oh, super, oh. Class A na class A yung datingan mga Aji. Ito naman pula pa, oh. So yun lang. Ito naman mga Aji, no? Anong kursunada yung pang derby, no? So itong datingan na ito. Ito mga super size na to. Patak to ng mga 0.37, 0.38. Ito nasa 0.32, 31, gano'n, 29, 30, depende, no? Kasi hindi pa naman ako kondisyon yan. Pero sa itsura niya na ganito, nasa 0.32.
0.32. Super na super to mga kadya. So ito medyo mabigat na to, nasa 0.34, 35. Ito nasa ganun, 0.36, 37, same nun. Pero mas mahaba to, itong below na yan. Ito naman mas makapal kasi to. So ito ganun din naglalaro yan, no? Pero malalaking gagamba na to, ah. So alam niyo naman Jensen mga kadya, puro sampabalikat yan na makakapal. Ganyan ang karakteristik ng Jensen, no? Yan. Akala mo maliit, kung hindi ka marunong tumingin, nako. Lalo pa yan, oh. Oh, yan, oh. Grabe, oh. Kung hindi ka marunong tumingin ng ganyan, yan, oh. Kunyari baguhang ka lang, no, natutulog yung gagamba. Kunyari baguhang ka, natutulog yung gagamba, ganyan. Tapos ang tingin mo likod to likod, hindi ka tumitingin sa takilid. Or kung gaano kakapal to, yan, no. Gaano kalaki yan na nakasampa sa likod niya mga kadya, yan, no. Ang haba niyan. So may mga iba kasi, may mga baguhan, hindi pa marunong tumingin ng ganyan. So yan yung Jensen, karakteristik ng Jensen. Kasi sobrang laki niya, sobrang haba. Sinasampa niya na yung paa niya sa likod niya, no. Ayan, puro sampabalikat yan mga kadya. So iba yung ibang gagamba, pansinin nyo. Ayan, grabe yung nakasampa sa likod niya, na paa niya. Ayan. Ganyan yung mga Jensen kasi sobrang haba ng paa. So pansinin nyo yung Tagalog, anong tulog nung Tagalog? Straight na straight, no? Straight na straight, tapos walang nakasampa na paa. So ganyan. Yan, ang haba mga kadya. So anong trip nyo na pang derby, no? So tingnan natin ito. Gaano kahaba na gagamba to. So yan. Ito. So dito talaga ako. Materials Fuertes. So ewan ko sa inyo anong trip nyo dyan mga Gino. So medyo old yung itsura, no? Pero tignan natin yung galaw. So hindi ko pa napaarawan yung araw to, pero titignan natin yung galaw. So ayan siya. Yan yung gagamba. So bulik na itim. Tigre na, bulik pa. Ang ganda ng pagkaka ano na ito. So balik natin yan. Balik ka dun. Lang magpangabot. Kakagating ka na yan. Medyo alerto na ito mga kadya kasi naano na natin ng load to mga to. So yun lang, no. So depende kung anong trip nyo o trip nyo to. Grabe ang haba na ito mga kadya. Banggang bangga to dito. Yan ang bangga niya, yung malaki na yan. Pero ito medyo mas manipis to. Pero ang haba talaga. Tingnan nyo lang paa niya, no. So yun lang, no. Again, yung laban namin ni Kadagit, no, huwag niyong papalampasin. So mamili na lang kayo dyan. May the best man win. So talpak-talpak na, bomba-bombahan natin yan. So doblado, kung gusto niyo dobladong pera niyo, kay Kadagit kayo tumaya para maubos ka agad. So yan.